What's up guys? So welcome back sa itong vlog no. Nataw-tauran ita nga iwa ta ka vlog kay busy kayo diri sa to study sa mga buhatonon po diri. For our content for today di ay kay we have this unplanned adventure. Kuyog ng Yagaw, anak ko si Yagaw si China, and we're getting ready na. Wow. Okay, we're getting ready. Kanina yung mga adventure ron kay wala niya siya planuha guys. As in zero yun siya. Kawanon ra ron niya muhagad may sa mga lakaw. So, let's go. Guys, patubig sa midaan before mo hit sa road. Kasi magtuo mo sponsor ni Sheila, dili ah. Hello vlog. Ipultang, may pultang. Papa kayo. Ha? Ay, balik mo na. Hello. Guys, na namin sa mong destination. Nalubat na itong GoPro, so cellphone na ito ron. Hey Papa. Nauban guys, hello. Front cam na tayo. Okay. Namin sa tanawan ron guys. Manginom na lamig buko kay Naabtan ni Uwan. Busog mayang Uwan guys, mura taon-taon pa dyan may diri matanggong. Not sponsored. Yeah. Basta talaga kayo na. Hindi lang, okay rin eh. Ligo siya ka. Kung ma-recommend na ito niyo guys, kung ano mong tanawan. Butong na dyan. Huwag kayo makita laing doon. Mingaw nga yun dali guys. Pero dagang kayo mas tambay dali. Kasagaran stopover ni siya sa mga mobike, mga riders. O guban, parihan mo ba nga wailingaw? Manhi lang. Mana, tuwas ka wailingaw. Mauna ayaw. Oh, Wailingaw. Muni. Mga wailingaw, daots o noon. Nawan na noon ta guys. Asa mo tang asa may papunta nila ni Kahuman. Bantayan meron na ni. Pero gwapo yun guys kung hayag pa lang. Cascade, white out. Tangka mo sa majuda. What? Okay, thank you. Ino to siya view dere para mo unwind po ba? By sabol yun siya guys nga manhin mong init-init sa body mag-uwan kayo. Di sa niyo ma-enjoy man ang view. Tara di ay. Mga namog tour guide na, sweet to ha? Siya dere, ha? Yagir ha? Malhin ni sa atbang guys kay super na katusok sa uwan guys. Kaya wala itarong pasilangan na dito so malhin mi dere. Hey! Itlin! Kano yung buto ko natutwisto ko eh? Oh yeah? Kapag sa kasambayan nasa kasambayan ba? Kaila fresh buko. Ano? Siya gitis.
Kaon is life. Ang sila ba ito do. Lagi ako. Bumo ko ba? Nahiyak din yung kaya. Ito ba kaya dali ano to? Yan ba di ba rin ilan mo? Aloy dito ka. 2 hours later. The time has arrived guys. Ito ang nanguwan. Ito ang nanguwan. Manto na the people of the world. Ito na ta. Ciao chick. Ciao chick. Go home da? Go home da? Bata dra. So let's go, maginahinay namin guys. Ito namin. Nakaligo namin. Tanawan. Tanawan pools. Okay, so mga namin pa dong. Ready to go guys. Naagya po si taligsik gamay pero makakaya-kaya na so muhat na namin uli. Okay, so let's go! So naabot kami guys, touchdown na. Grabe ito nga suruya. Plano masuroy. Pero pa may natagbaw. O panahuman ito guys kay padong pata. Magtami sa dagat kay para mga ligo na. Aril lang dool dagat sa ato para dali ra paliguli guys. Sakay ko niya guys. Okay. Okay. So mao na guys para karon nga vlog no. Para sa tuwang mini adventure nga kalit-kalit. So thank you for watching and see you next vlog.